Kaya mo bang mag-invest ng 2,000 pesos at magkaroon ng passive income na 4,000 pesos in 1 week? Ngayon, merong bagong laro na Plants vs. Undead. Sobrang tindi. In 1 week, 4,000, 5,000, kayang-kaya. Ngayon, bago ko simulan tong video na to, alam ko excited ka. Paano malaman yung game na to, paano yung strategy, paano mag-claim na seed. Now, ako nga pala si Danjo the Capital Master. Kilala ako sa pag-trade ng stocks, Bitcoin, Forex. Pero ngayon, na-explain ko sa inyo kung bakit okay yan, NFT game na ito, ang Plants vs. Undead. Ngayon, di ako sponsor nito. Gusto ko lang kayo tulungan. Okay, gusto ko lang tulungan kayo mga Pilipino para magkaroon ng passive income. So, paano nga ba laruin tong game na to? So, kung hindi nyo pa alam paano laruin tong game na to, I suggest manood kayo ng ibang YouTube video na ililink ko sa down description below para aralin nyo paano mag-register. Hindi ko natuturo yun kasi napahaba na steps. So, ang tuturo ko dito yung secret tips and strategies kung paano maging ahead sa mga ibang players. Kung paano manalo sa game na to. So, ang first na kailangan nyo gawin, okay, pag nakabili na kayo ng 5 VBU, assuming naka-join ka ngayon, ay magtanim ka na ng sampling mama. So, bumili ka na ng sampling mama, tapos bumili ka na ng water, tsaka small pot. So, may dalawang klase ng pot, small at big. Bilhin mo yung small, kasi yung big pot, pang permanent plant yon. So, sa game na to, may permanent plant, may common plant. Yung permanent plant, yun yung nabibili sa marketplace at yun nakukuha mo sa seed. Okay? Yun yung tag to 30,000 pataas. So, mamaya tuturo ko sa inyo paano makukuha ng seed para ma-convert nyo ng permanent plant para easy gains. Okay? Pero ngayon mag-focus tayo. Ang gagawin nyo after na mama? So, hintayin nyo. Okay? Pag na-harvest nyo na, okay, wait nyo munang tumubo yung si mama. Diligan nyo araw-araw. Tapos, pag may scarecrow, lagyan ng scarecrow, nakalimutan ko sinabi yun ha, bumili kayo ng scarecrow, sakto-sakto sa 5 PBU yun. Isang set ng scarecrow, isang set ng water, okay, and then small pot and sampling mama. So, yun pa lang. Now, ano yung next step? Pag tumubo na yan, kunin nyo lahat ng gains, bumili ka ulit ng sampling mama, okay, bumili ka ulit ng sampling mama, at saka yung natitira, bumili ka ng pot, at saka sampling na regular. Ngayon, itatanim mo ba yung sampling? Oo, itanim mo. Kasi kahit paano mo i-compute yan, di naman sasakto sa 100 yan. Ngayon, meron din tayo tinatawag na sandbox dito sa game na to. Ano ba yung sandbox? 100 LE yun. Okay, kung ni LE, dapat naintindihan nyo na, pero i-explain ko pa rin yung LE, light energy. Yun yung pang ginagamit pang purchase sa game na to. Ngayon, 100 LE yun, pero may 1%, okay, 0.1% na chance kang makakuha na seed. Yung seed, yung permanent plant. Ngayon, in-advise ko bang ganito ka? Mag-sandbox ka? Hindi. Okay, ako yung tipo na tao na sigurista ako. I want, kahit na risk taker ako, kahit na nagtitrade ako nun sa Bitcoin, Forex, okay, kahit na nagtitrade ako ng high-risk stocks, dito, when it comes to this game, hindi ako magre-risk. Especially if 0.1% to 1% lang yung probability. So, hindi ako magre-risk ng ganun. So, ang ginagawa ko, ipunin ko lang yung 100 sapling by investing. How do I invest? Magtatanim lang ako. Papalakihin ko lang yung sampling ko, yung mama ko. Hanggang pag dumami na, 6 yung maximum eh. Pag dumami na yung LE ko, let's say 10,000 LE na, sakto na sa 100 na sapling, doon ko i-convert at seed na agad yan. Diba? Easy. So, kung nagde-daily quest ka, in 10 days, makukuha mo na yung 30k. Pero dahil tatanggal na yung daily quest bukas, so baka may bago na naman, nabangan na lang natin, hindi natin alam. Tsaka supply and demand yan eh. So dahil dumadami na yung nagkakaroon ng permanent plant, mas baba yung value ng plant. Pero kung titignan nyo yung support at resistance ng chart ng PVU to PHP, okay, nasa 400 mark yung support. So pag bumaba sa 400, may chance na bababa palalo yan. Pero pag di na sustain yung 400, di na baba yung value ng PVP. So sana may natutunan kayo guys, at sasagutin ko na yung mga tanong nyo kung paano ba mag-claim na seed, ano yung kailangan, at lahat ng mga facts na kailangan sagutin ko. So number 1 na tanong sa akin is paano ba mag-claim na seed. So para mag-claim ka ng seed, punta ka sa my account. Okay? Punta ka sa my account, panoorin mo tong video na to. My account muna, tapos claim seed, tapos maghintay ka ng 24 hours. Now, paano mo maklaim yung seed? Kailangan mo ng 4 PVU. Okay? Hindi ka makaklaim ng seed kung wala kang PVU. Kaya kailangan mo ng 4 PVU.
Kung wala ka, kung rin nagastos mo, I advise, bumili ka na lang sa Binance, i-convert mo sa P2P trading or funding na ngayon. Tapos, gamitin mo. Tapos, kailangan mo rin ng BNB. So, 0.25 yung kailangan mo. 0.025 BNB ang minimum na kailangan mo para makakuha ka na maka-claim ka na seed. Ngayon, kung finalo mo tong steps na to, actually yung BNB fee na yon nasa 60 pesos lang yun to 100. Pero kinakailangan 0.025. Yun yung kinakailangan. Pero yung kukunin lang is 60. So, kinakailangan nila is 300 to 600. Actually, 600 para sigurado na meron ka sa BNB. Pero kukunin lang doon 60 pesos. So, parang wala lang kukunin. Ang rule dito guys, makinig kayo. Para maging successful, kailangan tingnan nyo muna yung pool, okay, pool of seed. So, may link akong lalagay sa description kung paano nyo ma-check kung may laman pa yung seed kasi nauubos yung seed eh. So, kung maraming tao na yung nagkakaroon ng seed, everyday, nagkiklaim, nauubos yan. So, kailangan ma-refill. So, kung paubos na, nagkumuha ka na seed, baka hindi ma-process yun sa'yo. So, mas maganda na sure ka, di mo na re-report sa developer, okay. Actually, kahit nag-fail yung transaction, pwede nyo naman report sa developer, pero maghintay ka, let's say 24 to 48 hours, dun pa mas-solve yung problem mo. Anyway guys, next question, okay, paano ang gagawin kung hindi na-process yung seed, okay? Kuwara hindi na-process yung seed or may failed transaction kasi Elito PVU, may bibigyan akong link sa description below, kontakan nyo yung developer, sali kayo sa Discord para makuusap nyo at report nyo sa developer mismo. Ngayon, number 3 is babagsak ba ang value ng PVU in the future? Actually, feeling ko tataas yan. Okay, that's just my prediction kasi wala pa yung game mismo. So, ito pa lang yung farm. Wala pa yung PVP mismo. So, pag nandiyan yung PVP, I guess tataas ang value niyan. And the same goes with the demand. So, new players will come in. May tao na fear of missing out na hindi sila makakasali. Pero let's see. I cannot predict the future. Kung mape-predict ko lang to, sana sobrang yaman ko na. Pero hindi po. Okay? Hindi po mayaman. So, ang masasabi ko lang, if you want to get easy gains with this game, okay, if you want to get a lot of gains in this game, is to use the power of asset allocation, okay? Huwag kayong magtalpak, huwag kayong maniwalaan sa sandbox, okay? Huwag kayong mag-take profit agad. Always take long term. Ako kasi pa nag-invest ako, guys, inisip ko lang long term. Hindi ako nag-iisip ng i-gain ba ako bukas. Hindi, inisip ko in 1 month magkano yung mag-gain ko. Okay, ganun ako mag-invest. That's how you think. That's how you become a great investor. That's how you become a successful investor. You know how to think long term. Ngayon, para sa akin, long term, magiging okay itong game na to. Ngayon, disclaimer hindi ibig sabihin sinabi ko tama na ako. I may be wrong. But most of the time, I'm right. So, nasa inyo na yan. Sino paniniwalaan nyo. But anyway, for the last question, guys, mas okay bang mag-invest sa Plants vs. Undead compared sa stocks? Right now, I'm telling you, mag-invest kayo sa Plants vs. Undead. It's a good game. It's an easy to play game. Basta follow nyo lang yung login process below. And I'll see you guys soon. Thank you for watching this video. Like, subscribe, smash and caress that like button. Cheers. Tadjo the Capital Master. Like, subscribe, guys. Like, subscribe.